2 katao ang patay sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa Tayug, Pangasinan at Hain, Nueva Ecija. Nakaalerto si Jay Torida. Patay ang 52 anyos na lalaking negosyante matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa Tayug, Pangasinan. Sa ulat ng Tayug Police, isinasara ng biktima ang gate ng parking area malapit sa kanilang bahay ng pagbabarilin ng sospek gamit ang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Tumakas ang sospek matapos ang krimen. Dinala sa ospital ang biktima pero hindi na umabot ng buhay. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang sospek at kung ano ang motibo sa krimen. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng biktima. Patay sa pamamaril ng riding in tandem ang parking attendant ng isang establishmento sa Hain, Nueva Ecija mag-aalas 9 kaninang umaga. Nangyari ang pamamaril sa mismong compound ng establishmento kung saan nilapitan ng gunman ang biktima sa pinagbabaril. Nakuha pang tumakbo ng biktima sa mismong pinto ng establishmento pero agad ding binawian ng buhay dahil sa tinamong mga tama ng bala sa katawan. Ayon sa alkalde ng bayan, isolated case ang insidente. Gayunman, hiniling na maresolba ang kaso sa loob ng 24 oras. Naglaan ng 50,000 pesos ang LGU para sa agarang ikadarakip na mga sospek. Hindi pa naglalabas ng pahayag ang PNP habang gumugulong ang investigasyon. Tinutugis na ang mga sospek. May ilang CCTV footages na rin na hawak ang PNP na posibleng makatulong sa pagkakakilanlan ng mga sospek. Sinusubukan ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng biktima. CJ Torida, One North Central Luzon.